Target locked. Yun. Ito yung phone mo. Yung pintas mo. Ayo, boss. Ayo, boss. Oh, no. Ayo, boss. Ano po sa'yo? Ayo, boss. Ayo. Wala yan, boss. Oh, bakit maano ko? Kambal yan sa aking apa, boss. Oh, Yun. Kambal yan sa aking apa, boss. Hindi, boss. Kambal yan sa aking apa. Apa ng aming kawan ba? Pwede na. Hindi, boss. Hindi ako ba? Hindi, boss. Boss. Wow. Tulong, pagkain. Wala, boss. May mapakabalbal ako. Wala. Ano, bakit may bato to? Bato. Wala. Runner. Wala. Yun. Target locked. It was at this moment that he knew. He fucked up. Oh no! Kasama mo, bakit tumakbo yun? Tumakbo boss, natakot boss. Bakit? Natakot kasi ulapin niyo kami. Yun. May pera ka ha? Wala. Ano to? May pera to. Gamot yung sa kagitos. Hindi totoo yan. Baka may pera ka talaga dyan. Wala. Wala kami. Wala. Okay, punta na kami. What's up mga boys? Kami nga pala ang Team Kalipogi. Siya nga pala si Ako si Ethan. Ako si Pukoy. Chuy Chuy. Axel. Romeo. Please like and follow and subscribe para ma-update kayo sa mga bago naming video. Dumadami na nakatingin, may gustong manapak pero